What's up? May bagong dumating UGREEN 4-port USB 3.0 switch box. Sana maayos yung recording mo nito. So, para saan nga ba to? Dito sa dalawa kong laptop. Dalawa kasi akong laptop eh. Ayan, kakarating lang nila. Ito yung parang switch na pipindutin mo na lang para maglipat na sila ng ano. Hindi ka na mag-unplug tsaka plug ulit dun sa dalawa mong laptop or computer. So, hindi ko siya masyadong alam kung paano setup, pero siguro plug and play lang naman din yan. So, kasi yung laptop ko eh. Ito yung Ubuntu. So, bale, itong keyboard saka mouse ko, naka-bluetooth naman yan. So, hindi siya dependent sa kable. So, pipindutin ko na lang yun dito sa F1, F2 ko para mag-switch sa ibang doon ako connect yan sa F1. Tapos pag F2 dito sa ano, sa Dell. Ayan. So, yung iba kasi itong cap, katulad itong USB cable na ito ng monitor ko, dependent siya dun sa ano. So, kung maglilipat ako, kailangan ko rin ilipat dito sa isa kong laptop. So, dahil dito, isang pindot na lang, hindi na ako magtatanggal ng kable. Siguro mas malilinis ko yung mga keyboards dito. Hopefully. Ayan. Medyo magulo kasi. Ayos na yung focus. Lipat ko na ata ito sa 1. Password. Natin tong laman na tong UGREEN 4-port USB 3.0. Ayan, ito agad yung nasa laman. UGREEN. Hindi natin ito ka. UGREEN. Ano pa ba yung mga nasa loob? Tinanggal ko na yung plastic kasi mahirap buksan eh. Tsaka kalat. Bale, yung nasa laman niya USB 3.0 kaya kulay blue. Dalawang ganyan. Tapos yung manual, service manual niya ano gamitin. So usually naman Japanese tsaka Chinese tsaka ibang language pa. Actually English naman to eh. English. So, bale yun nga. Positive may, ano siya, may input siya na 5 volts na micro USB. Unfortunately, hindi siya kasama dun sa box. Wala na. So, dalawang cables lang. Tapos yung manual. Tapos, siyempre, yung switch itself. Ito yung laman. Nakabalot pa ng plastic. Ayun, pindot-pindot na lang. Ito yung input. Ito yung input stream. Ito yung downstream. Tama ba? Basta yun. Yun sila yun. Ito yung 4 USB. So, may libre akong 4 na USB ports na ayun, lipat-lipat na sila. By the yung pipindot na lang ako dito. Kaso yun nga, may kailangan akong input na 5 volts. Meron pa ba tayo nito? Meron naman pala. Yung pang Android na charger nyo, usually na yung mga old na Android naka micro USB pa. So then, sakto na yan dito. Ayan, 5 volts.
Power lang naman to kasi kailangan niya ng power up dito sa apat na to eh. Kasi 3.0 nga sila. So, ayan. Testingin lang natin kung gumagana. Ayun, 1. Ito naman, 1, 2. 1, 2. Yun lang yung gagawin niya. 1, 2. Tapos ito kung saan na siya isa-switch. Basic. Wala naman masyadong may tulong. Kaartehan lang. Around 1,000 pesos ata siya. Ewan ko kung sa iba mas mura. Kung sa mall mas mura. Ayun. Hopefully mas malilinis ko na yung mga kable ko. Para hindi na ako pa lipat-lipat nga. Ayun. Yun lang naman use niya. So, ayun. Hindi na ako masyadong maglilipat-lipat. Pindot-pindot na lang. Bale, depende pa rin to sa pag-i-install nyo kung saan nyo ipapwesto eh. Anong oras na nga pala? Ay, mag-alas-stress na pala ng umaga. Sakto, tutulog na. Ang daming cables pa rin. Ang pangit sa una. Pero pag na-set up yan, magaganda na rin yan. Ayun, kasi yun eh. Ayun. Ayan siya. Tapos, ito kasi 3.0 to na nagpa-power up dun sa mga USB USB cables. Tulad nitong Logitech na 920 Eco. Ayun. Tapos kung ano pa. Yun yung mga nakaasa dyan. So, bale, kung ililipat ko siya, lipat ko siya, switch ko na lang dito. Bale, tapos yung isa dito na sa aking isang Dell pa. Puro Dell. Kalat na mesa ko. Puro aking GoPro sana yung gagamitin ko, kaso ayun, sinipag ako dito sa SLR gamitin eh, sa mirrorless pa. So ayun, hirap naman gamitin itong 35mm, kaya ayun, 7.5 yung gamit ko. Saan na yung cable dito? Ayun, so may power up na siya. May ilaw na to. Kanina wala eh. Pipindutin ko na lang to para ilipat dun sa laptop na isa. Sa Dell na gaming laptop ko. Ayun o. Pindot na lang. I-use niya. Basically, yun lang naman. Basta may power supply siya na 5 volts na USB. Tapos, ayun yung upstream niya. Basta input niya. Naka-plug doon. Lilipat-lipat na rin yan. Yung mga mouse tsaka keyboard ko kasi naka-ano lang naman yan. Sinaset ko na lang yan. Kung 1 dito sa portable na Dell ko, 7000 series. Dito na siya gagalaw. Ayan. Dito na siya gagalaw. Kung pipindutin ko naman tong 2, isang pindot pa ulit, dito naman siya ako-connect sa sa aking desktop. Desktop yung pang gaming na laptop ko. Ayan yung use niya. Ayun lang naman. So, bale, itong mouse keyboard ko hindi siya dependent sa USB cables. So, may iba pa naman akong mga USB na paggagamitan. Mga hard drives ko. Ayun, doon na sila aasa. Kasi, nice product. Mahirap makahanap ng ganito kasi sa CDR King eh. Kung meron man. Baka i-copyhin na rin nila.
Ayun, so bale working yung product naman na issue. Mga 4 days ata bago dumating. UGREEN 4-port USB 3.0 switch box. Thanks, upload ko those. Bye bye.